So, good evening guys. Welcome back again to our channel. So, gabi na or gabi na ngayon. So, tonight, hindi tayo mag-i-immune guys, pero mag-i-inject tayo ng ating mga little ones na nadapuan or merong sipon sila guys. Bibigyan namin sila ng injectable agad, or actually nakagamit na kami nung Ambroxetil within 3 days. Pero hindi sila gumaling. So ngayon, we come up na mag-injectable na lang talaga kami para at least, kasi nga 2 months na rin guys. So sayang din yung ating sisiw. Separate namin yung hindi walang sipon at saka merong sipon. So eto, merong nagtatanong kung ano yung gamit namin kapag merong mga sipon. So ito yung sinasabi ko palagi sa inyo guys, na ayan, L-Speak solution siya guys. Oh, ayan, oh. Ito yung aming ginagamit. So, pwede kang makabili nito, lang, by ml. Kung hindi ko alam, hindi ako sure sa mga agri-vet supply nyo dyan. Pero dito sa amin, pwede kami makabili ng, parang ganito lang guys. Parang isang ganito lang, isang ml. So, ang ating ngayon is 0.5 lang. So, hanggang dito lang, dyan sa 0.5 banda. So, hanggang dito lang yung ating ibibigay each na merong sipon dito sa atin. So, sa presyo naman guys is yung isang ml na ganito o isang ml ng ating L-Speak or ito, ayan, is 20 pesos po guys. So, sa isang ml, depende sa kung gaano kalaki yung ating sisiw o yung ating manok. Kapag malalaki na or medyo, ito, dito pakita ko, yung mga ganyan na, magto 2 months na yan. So, gagamitan namin sila ng 0.5. So, iba naman, yung maliliit pa, kasi hindi na rin sila kayang galingin ng Ambroxetil, bibigyan din namin sila ng 0.3. So, yun yung aming ibibigay din sa kanila. So, depende guys ha, wag nyong dahil maliit, malaki, dapat parehas ang kanilang ml. Hindi po, nag-iiba po dapat tayo ng ating dosage na binibigay, kasi nga meron din tayong overdose na tinatawag in terms of mga antibiotics. So, ito yung isang ganito, 2 sisiw na tig 2 months na ang ating mabibigyan. So, let's start na guys. Ito guys, isa siya. Hindi siya, wala siyang sipon. So, ayan, wala siyang sipon guys. View natin. Ayan, makikita nyo. So, the last time nag-immune tayo, nalagayan natin yung ating kanyang ilong. So, separate namin siya guys kasi wala siyang sipon. Ayan. Makikita nyo naman. Ayan. So, dito natin siya lagay. Dito. Ano naman to guys, for the meantime, ayan, dyan siya nakalagay. Ito naman yung merong sipon guys na kailangan nating, ayan, makikita nyo, basa masyado yung kanyang ilong, ayan. So, kailangan natin yang hugasan, and papakita rin namin yan kung paano. So, eto, hugasan natin yung ilong, or i-press nyo yung ilong guys. Ayan, ganyan. Merong lalabas na likido dyan na parang para siyang sipon. Sipon talaga na parang tao, yung mga watery. Pero meron din yung silang iba na yellow na, ibig sabihin malala na. So, ngayon, minabuti namin na mag-inject na lang kami talaga. Tapos, yung kanyang yung basa niya is, patuyuin natin ng mga drugs natin guys. O mga damit na hindi na magagamit. Ayan, ganyan, linisin nyo. Ayan, maaamoy nyo naman din yan kapag merong mga sipon. Kung malala na talagang napakabaho na po yun guys. Ayan, so magkukuha tayo ng injectable din guys. So ayan, yung sinasabi ko na merong mga sipon. So kailangan natin silang bigyan ng injectable na antibiotics na, kasi it's been 3 days guys na ginamot namin through Ambroxetil or yung liquid lang. So hindi siya nag-response yung kanilang katawan. So today, yun na nga, i-inject na tayo. So let's go and grab it guys. Dito sa amin guys, hindi ko na lang lalahatin. Dito sa amin merong available. So you can ask sa mga agri-vet supply nyo. So i-shake nyo yung product before nyo kunin. So ayan, 0.5 ml lang yung ating kukunin guys. Ayan, 0.5 sa bawat 2 months, tig 2 months na sisiw. So ayan, 0.5 guys. Ayan yan guys, 0.5 ang ating kinuha. So ayan. Then
Pagturok guys, ganyan. Hilain nyo yung parang sa ano niya, sa liig niya, sa ibabaw. Tapos ayan, parang sa skin lang. And then, press it down. Ayan. Then, himasin nyo yung ulo nila. Kasi parang meron pa yung umbok na parang galing sa medisina. So, ayan. Ganyan tayo inject ng ating sisiw. So, balik namin sila doon sa dito guys, sa kanyang kulungan. Ayan, kasi dito muna sila. So, remove natin yung water. So, by tomorrow guys, i-film ko rin yung yung pagkain nila. Kasi i-change feeding natin sila kasi nga nag-inject tayo. So, we usually do it kapag nag-i-inject tayo. So, walang water and then change feeding. So, tomorrow na yan guys. So, tingnan natin kung meron siyang sipon. Ayan. So, gayon. So, ayan. Ayan. Meron siya guys. So, ganyan yung sipon ng mga sisiw natin. So, hugasan ulit natin. Yun lang yung kanina. Tulad nung pinakita ko. I-press niyo talaga yung ilong guys. O hindi naman yung tipong dudugo na yung ilong nila. Katamtaman lang. Yung tipong parang nag-ano ka ng ayan. Yung ganyan. So, lalabas yung parang likido sa kanilang ilong. So, meron yung iba guys na parang nahihirapang huminga. Meron yung sipon dun sa kanilang lalamunan. And then, yung iba naman sa mata, yung parang nakikita nyo na watery yung kanilang mata. Sipon din yan guys na kung kadalasan kapag malala na, yung iba nagiging coryza na. So, kapag yung iba hinahayaan na, nagiging coryza, nagmo-molds yan dito banda guys. O, dito. Yan, dyan sa mata. Tapos yung mata halos natabunan na nun. And then kapag prines mo rin yun is para siyang goma na puti na hindi mo ma-explain na parang nakakatakot tingnan yung ating sisiw. So ayun, depensa tayo sa mga ganong bagay. So kaya nag-i-inject talaga kami guys kapag 3 araw to 4 na araw is hindi sila gumagaling ng ating ambroxetil. So meron kaming ambroxetil yung nasabi ko before na within 3 days siguro, pinakataas na yung 5 days, ambroxetil muna kami. Then later on, kapag hindi gumaling yung aming sisiw is, eto na yung ginagawa namin guys. Kasi para sure tayo sa kaligtasan nila. And then kung hindi man sila makaligtas, so nasa sisiw na natin yung, or sa manok na natin yung, kung talagang healthy siya, is mabubuhay siya guys. So, hindi ko sinasabi o hindi ko kayo dinidiscourage guys na wag kayong magmanok kasi sinasabi ko lang yung literal or yung realidad in terms of pagmamanukan or kasi kahit nga kami backyard lang din. So balik natin yung isa dyan and then we'll continue this video guys. Tatapusin na lang namin lahat. So ayan guys, na-separate na namin or tapos na kami nag-inject. So ito na yung na-selection namin na merong mga sipon. Ayan. So, yan yung mga may sipon. So, tomorrow papakita ko yung pagkain nila guys. And then, walang water guys ha. And then, ito naman yung ating walang sipon. Ito dito. Dito lang namin sila nilagay. So, konti lang sila. So, pwede silang mag-water. So, ayan. Meron silang water sa loob. And then, heto sila dyan. So, maliit lang yung cage. Ganyan. So, okay lang kasi konti lang naman sila. See you na lang tomorrow for further updates about their food nung mga merong sipon, yung dito. Kasi papakita ko yan kung ano yung kanilang pagkain. Kung ano yung pagkain nila pagkatapos na na-injikan sila. So, ayan. So, shout out tayo tomorrow guys. See you tomorrow. Rise and shine. Good morning again to you guys. Nagbabalik ako para ipakita sa inyo kung ano yung pagkain nila. So, as of the moment, ayan, wala sila. Ito na yung mga may sipon natin. Wala silang tubig. Ayan. Yes, ayan na yung 1 day after sila na ma-injikan. Ayan. Medyo alive na sila. Ayan. Medyo hindi na sila masyadong yung tipong napakatamlay. Pero though yung iba, ayan, meron din yung iba, ayan, hindi pa siguro sila naka-recover. So, ayan yung ating mga manok na merong sipon. So, marami-rami din sila guys. So, sayang kapag hindi natin nagapan. So, ayan ayan, napakasayang. So, before anything else, ayan, wala nga silang water dyan. Ayan guys. Walang water na ilalagay guys kasi magkukos yun ng sipon.
At isa pa, nag-inject tayo and then baka mawala lang yung bisa na ating injection. So, before anything else, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout tayo ng names to Sir Mark Dasco from Laguna, to AJ Gaming Hub from Santiago Rizal Isabela, to Mark Adeva from Oriental Mindoro, Honjiro Samueli from Antipolo. Correct me if I'm wrong, sir, sa pag-pronounce na inyong name. And then to Sir Daryl Yala from Kamangan, Ilocos Norte, to Archie Galego from Santa Maria, Ilocos Sur. So hindi ko ako mapaniwala na anong dami na palang nakakapanood ng aming videos kahit papano. So ayan, nanunuka na yung iba. So to Sir Carlo Amora from Cebu, to Sir Julius Eustero from Cebu also, and also of course to Rio Arado from Molave, Zamboanga del Sur, to Jet Baraga from Cabuyao, Laguna. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Hindi namin in-expect na Son Visayas, Mindanao, meron na pala kaming viewers. At least meron kaming share. Yun na nga, ang paulit-ulit ko nang isasabi ngayon sa aking channel. It's up to you whether you apply it sa backyard nyo or sa farm nyo or sa kung anong meron kayo dyan sa inyong bahay regarding sa aming channel. So, ayun, kuha tayo ng kanilang pagkain and I'll be showing it to you on how we do it or kung ano yung pagtimpla. So, yun na nga, nasabi ko, walang water guys. Ayan, walang water. And so, timplahan natin yung kanilang pagkain. So, okay guys, so what we have now, so konti lang yung ano ko para sample lang din to sa inyo guys. So, what we have now, para sa kanilang feeding is ayan, Gallimax 2 po ito. So, GMP 2 po kami before and then we switch into Gallimax 2 kasi napansin namin na mas mabango. Though meron lang siyang kamahalan, mga 1 peso lang din. Dito sa price namin dito guys sa probinsya, 1 peso siguro yung mas mahal siya ng 1 peso kaysa GMP to. So, ito yung ginamit namin, Gallimax. And then, lagay natin dito. So, bakit ko nilalagay dyan? Kasi lalagyan natin siya ng water, guys. So, ayan. Kuha tayo ng water. Dito. Ayan. So, yung water niya, guys, is katamtaman lang. Ayan. Na parang magtutubig lang siya, konti. Ayan. Then, mix natin. Ayan. So, wag naman natin to the point na medyo lugaw na siya talaga. So, yung parang may pagka-water lang. Ayan. Ayan. Para at least yan yung magsilbi nilang water. So, ayan yung ating pagkain ngayon. Ayan guys. So, ayan yung kanilang pagkain ngayon na na-injectionan sila kagabi. So, eto. Bibigay natin to sa kanila. Ayan. So, ayan, hindi naman siya yung tipong ang daming tubig. At least meron lang siya. Ayan guys, oh, at least meron lang. Ayan. So, ibigay natin to sa kanila. So, eto na yung pagkain nila guys. Ayan. So, ayan. Makikita nyo sa reaction nila. Ayan. Gusto nang kumain. Dahil wala silang pagkain guys, gusto nilang uminom. Pero gustuhin man nila, hindi sila pwede. So, kaya kapag merong pagkain, parang gusto nilang kumain. So, kuha tayo. So, pasensya guys kung medyo pangit yung transition ko kasi ayan. Ako lang mag-isa. So, papakita ko lang din talaga sa inyo. Ayan. Ayan yung kanilang pagkain. Ayan, dito. Ayan. So, sample lang to guys. Mamaya pa kasi sila actually kakain. Pero ayan, para mapakita ko na rin sa inyo. Ayan. Ayan. So, may konting tubig yung kanilang pagkain today. So, ayan yung ating video guys. Ayan, kapag nag-inject kayo, ayan, tomorrow, or sa amin dito, kapag nag-i-inject kami ng aming may mga sipon, then right after that, by tomorrow, hindi namin pinapainom ng tubig and then binabasa namin yung kanilang feeds para yun na yung magsilbi nilang water or hindi sila medyo mauhaw kasi nga meron ng water yung ating pagkain. So, ayun na yung aming video today guys. So, sana may natutunan kayo. Hope you like it.
And hope to see you in our next vlog. If you haven't subscribed, please do consider subscribing, guys. And then, disclaimer lamang po, yung aming sinishare dito is base sa karanasan, base sa mga nababasa, base sa napapanood na ina-apply namin sa aming backyard farming. Nasa inyo na yan kung inyong susundin. So, maraming salamat, guys. And please do stay at home and stay safe muna tayo, guys. Peace out, everybody. Goodbye. Thank you for watching.